Eto nga mga kabayan, na pag-usapan po natin at panoorin. Eto na naman po si Ebardone, mga kabayan. In-interview nga po si Kong Toby. Diyan nga po sa The Spokes. Lumalabas po mga kabayan na talagang itong ulo pong na to, yan mamang niyang si Ebardone. Napaka-bias po. Mandakin mo, may tanong pa siya dun kay Sir Toby na DDS ka ba? Siyempre, itatanggihan ni Kong Toby na hindi siya DDS. Bakit hindi mo tinuloy? Kung biglawan ka ba? O, loyalista ka ba? Bakit hindi mo tinuloy? Bakit DDS lang ang pinupuntirya mo? Kasi gusto mong palabasin na nakalaban si Kong Toby ng mga DDS. Di ba? Tapos sasabihin mo niya, ano mo ba si Sarah? Ano mo ba yan? Kumbaga, ipopromote mo ba yan si Sarah sa 2028? Diba? Natural, tatanggihan si Kong Toby dahil hindi pa naman eleksyon. Pero hindi mo tinanong kung ikakampanya mo ba si Lenny? Ikakampanya mo ba si Risa? Pinuputol mo eh. Diba? Lumalabas mga kabayan, itong si Ebardone mga kabayan, talagang gusto lang pong pasamain. Yung katulad dyan, ni Kong Toby, gusto ni Ebardone magalit ang mga DDS kay Kong Toby Chanko. Bago po tayo pumunta dyan mga kabayan, naalala ko lang po, nagpa-survey po tayo. Dahil nga po, dun sa nangyari sagutan ni Antekler at ni Kong Egay, Erise, na sinasabi po ni Antekler, na ito po si Kong Egay, nagpapakalat daw po ng fake news. Ito, nagpa-survey tayo mga kabayan. 12,000 ang sumagot dun sa survey. 12,000 ang bumoto. Ano pong resulta? Ayan mga kabayan, no? Tinanong natin, sino sa dalawa ang nagpapakalat ng fake news? Lumalabas po mga kabayan na marami po, ilang percent po yan? 95% po ang naniniwalang si Antekler ang tagapagpakalat po ng fake news. O di po ba? Taong bayan na po ang nagsalita mga kabayan na talagang si Antekler at tagapagpakalat po ng fake news dito sa ating bansa. Hindi po ba? Di ba? Tama naman po eh. Talaga siya po talaga. Alam ng taong bayan yan. Di ba? Yung mga subscriber na lang niya siguro, talagang nauuto niya sa mga pinagagawa po niya. Di ba mga bayan? Ito. Tuloy na po natin. Bago nga po pala natin ituloy sa video, hindi nga po kalimutang i-like at subscribe button. At yung ating membership mga kabayan, nasa description po yan mga kabayan. 39 pesos na lang po para unang-una ka sa mga video ina-upload natin dito sa ating channel. Ito na po, wala na po tumpik pa. Kong Toby, banatan mo na si Ebardone. Sa budget, maingay ito. Other issues, basta tingin niya, inaapi yung taong bayan, tumatayo talaga to. Classmate kami kasi hindi doon surrender sa Congress, basta't pumasok kayo ng sabay, yun ang classmate mo. Sabay kami pumasok doon. I watched the other night na sa House, you had a debate or rather a discussion on the plenary with Congresswoman Sonsing. What was the issue there? Because I understand you were talking about the House budget. Can you share to us? So It was no plenary, hindi plenary. Hindi plenary yun. Level pa lang, but it was... Ginawa lang yun doon sa plenary hall kasi madami. Okay. Yung traditionally, yung DBCC, yung first hearing kung saan sinasabing economic projections, tsaka magkano yung total budget, talagang ginagawa sa plenary. DBCC yun? Yun. Okay. So yun yung first lagi. That's how the budget starts, di ba? So ang nahandun NEDA, DOF. DBM, tsaka DOF. Kasi sila magsisimula. Right. Ano muna yung budget projection, ano yung tingin natin makukolekta, ano yung gagastusin. So unang-una yun. Okay. So as early as then, rinaise ko na yung issue. Kasi na-notice ko yung 2025 and 2026 budget ng House mismo, sobrang laki ang dinadagdag. Let's go to 2025. Ano yung budget ng 16 2025? billion plus ang net. Okay. Ang net. Okay. Submitted by DBM. DBM. NEP, yan po ang ibig sabihin nun. Naging total later on is 35. Okay. So, ibig sabihin, mas malaki pa yung dinagdag doon sa BICAM kesa doon sa original budget. No? And sa 2026 budget? 16, tapos dinagdagan ng 10. So, naging 26? 20. Okay, yung eksaktong amount, 2025 was 16,345,154,000.
dinagdagan na 17,324,846,000, naging 33,670,000,000 Right. ang budget ng House. Right. Okay, yung 2026, 17 billion ang NEP, 17,202,099,000, dinagdagan ng 10.5 billion, naging 27,702,099,000. Okay. So, alam ni Bento dalawa yung stages ng, even you, I'm sure Right, you know, right. dalawa yung stages ng hearing sa budget. Ang una is yung pre-plenary budget briefing at ang pangalawa is yung sa plenary. Malaki difference niyan because mas concentrated yung mga congressmen sa pre-plenary. Dahil Right. ang haharap sa'yo doon, yung cabinet Right. secretary mismo. Right. Pagdating sa plenary, ang magdedepensan lang is yung vice chair Right. assigned, colleague mo na. So doon nila talaga tinatanong na mahihirap na tanong yung mga departamento. So ang sinasabi ko lang, bakit yung House of Representatives, is there a legal provision o may constitutional provision ba na yung budget ng House hindi nagdadaan doon? Hindi siya dumadaan, di ba? Hindi dumadaan. Pero ito kasi sobra na yung dati siguro ng panahon namin ni Ben, maliliit lang yung dagdag Ang mga- diyan. Ibig sabihin, hindi yung dodoblehin mo yung budget. But the 2025 budget was a campaign budget di ba? Campaign budget. 2025 kasi ang midterms Yeah, but no. Kung 2025 yung midterms, Sorry, 2025. 2026 budget na pala siya. So kahit sabihin mo na, okay, yung 2025 budget, yun nga, ibig sabihin, bakit mo dadagdan? Backtrack tayo. Noong 2024, ang dinagdag lang nila is 12.5. Okay. So bakit bigla noong 2025, kung campaign budget man yan, bakit 17 billion ang dinagdag So, nyo? Toby, sa na-notice mo yan sa House. How about sa Senate? Maliliit lang dagdag dun eh. Yung sa Senate budget. Maliliit lang dagdag dun eh. Although konti lang kasi sila, kaya medyo maliit lang Did din they ang ever sa explain why the huge increase? Hindi, on the only chance, because last year, admittedly, dapat tatanungin ko yung sa plenary, nagkasakit ako ng plenary, hindi ko natanong. So ngayon, gusto ko bakit I think we have to explain bakit importante yung budget briefing. Sa budget briefing, doon mo sasabihin how you utilize the previous budget. So sasabihin mo doon yung 2025 budget, ganito namin ginastos yan. Ganito yung natira dyan. Yung 2026, Agosto tayo ngayon, ang nagagastos namin, ganito. Ang 2027, ang programa natin is ganito, kaya kailangan natin ng ganitong So pondo. essentially, you're not... So, pag Sorry. dinala mo sa plenary kaagad, wala na explanation na gano'n. Right. Ang makikita lang ng congressman is yung proposal sa NEP. Paano ka magtatanong dun? So essentially, you're asking for a procedure which has never been done before. Never. Okay. Pero it is applicable even to the office of the president, even to the Supreme Court. Lahat yan dumadaan sa Correct. pre-plenary. So, ang sagot nga nila is dati hindi naman ginagawa. Correct. Eh yung small committee, kung hindi ako nakipaglaban doon, nung una ayaw nilang tanggalin yung small committee, di ba? So later on, kakapilit natin na hindi na pwedeng small committee, pinalitan na nila ng budget amendment subcommittee, di ba? So we Okay. just have to insist na dapat transparent ito. Kasi bakit may double standard? Kami, na a-approve ng budget, hindi namin idadaan yung sarili namin doon sa parehong procedure na hinihilingan namin yung ibang departamento So na sino gawin. nagde-decide ng increase ng budget sa House? Sila na House leadership lang? BICAM. Pagdating sa BICAM. BICAM na BICAM pinapalitan. to pinapasok eh. Hindi, para sa kung Toby, si Edwin, yung pre-plenary kasi, somehow parang may pagka-informal yan eh. Kasi parang upo tayo dyan. Ano bang nangyari sa budget mo? At ba't humihingi ka nito? Yes. Eh, ito, hindi po mga nagagastos, mga ganito, ganyan. Et cetera, gano'n. Pero walang ganun sa parang House budget. committee level pa rin yan. Committee level. Pero more may pagka-informal. Yun nga yung sinasabi ni Kong Toby na nahihimay. Kasi parang one-on-one, secretary. Anong gano'n. Parang gano'n ang ano yan. Pero it is never Kasi been done. time-consuming yan pag doon ka na sa plenary at saka sa committee level It has never been done. Obviously, they were surprised at your request. But in terms of accountability, it is right to demand, be transparent, anong plano niyong gawin, di ba? Yeah, in the same manner, di ba? In the same manner that dati, hindi naman live stream yung BICAM, di ba? So, dinemand natin na dapat live stream. Di ba dati, hindi live stream yan? Right. Okay, so ginawang live stream. Yung small committee, sabi natin, dapat
tanggalin nyo na yung small committee. Dapat plenaryo ang mag-a-approve ng amendments. Noong una, ayaw nila. Ginawa nila. So, ganun din dito. Kasi kung gusto natin ng transparency, bakit natin tinatago to? There were 2 issues during that day. Number 1 yon. Number 2, sinasabi ko, ito request ko noong nag-third reading pa lang kami ng budget ng 2026 last year. Gumawa ng gawing simple yung pagtingin ng mga residente doon sa budget ng kanilang distrito. Right. So, sabi ko dapat i-publish yung budget per district Correct. at per party list. Last year ko pa hiningi, ayaw nila. Ang sagot nila, nahando naman yan sa NEP. Sabi ko, yung NEP ng DPWH is 772 pages. So, yung gusto nyo, yung residente ng Nabotas, para lang hanapin niya yung proyektong gagawin sa Nabotas, babasahin niya yung 772 pages na yung font. Hindi ko alam kung anong font ba yung sa budget. Pero pwede bang, di ba, normally, pinare-research na natin yan. Nagkakagilap kami yan, si Edwin, kung saan mga departments, isa-isa namin yan. Point, right so now, ngayon, pag nakukuha namin, yun, ito yung I just want to ask, Ben, alam natin yung sa atin. Ang sinasabi ko, para maging fair sa lahat, kasi tanggap naman natin lahat na hindi equal. Yes. But it has to be equitable. Di ba? Hindi pantay, pero dapat patas ang budget. but Toby, there's a technological solution right now because may soft copy ba yung budget? Meron. Soft copy, and you can do an AI of that. You can let AI determine. Let's say you're asking, show me the per district project. Ilalatag ng AI yan. Hindi, tama yun, Sec Edwin. Kaya, but officially, it has to come from them, di ba? Bakit ako yung gagawa? Hinihingi ko. Correct. Kasi sinasabi nila, hindi, mahirap eh. Actually, in 2025, meron ako eh. Galing sa DPWH. So, ang point ko, meron ng DPWH, bakit ayaw niyong ilabas? Kayo ang mag-publish doon sa website ng Kongreso, di ba? Mahirap naman ako maglalabas nung listahan ko, di ba? Ayoko naman ng ganun na akong Those are maglalabas. part of the transparency measures, which Yes. dapat, I think the civil society would welcome a per district breakdown of the, for instance, DPWH, because I remember we guested you before. Ang sinasabi mo, yung mga project, ang laki ng mga commission, ang daming Hindi, porsyento. okay, ganito, buti na bring up mo yan. It is a preventive measure eh. Correct. Kasi doon sa 2025 budget, na sinasabi na pinakamasamang budget, may distrito doon na tig 20 billion ang total budget nila. Right. Ang regular niyan, pag dinivide mo the total budget of DPWH divided by the number of districts, it's Right. about 2 billion. Ang per district. Average. Equally But syempre, may assuming. mas mababa, Right. may mas mataas. Pero kung may 20 billion, tapos 2 billion lang ang average, magtataka ka na eh. So makikita mo na kaagad eh. Diba? So it prevents them from doing what they plan to do. Anong mga district yan, yung 20 billion? Hindi, yun yung pinuntahan nila dati, di ba? Nila Sec Vince na may ghost. Di ba natandaan mo? Sa Bulacan ba yan? Hindi, yan yung sa dalawang Mindoro. Tapos sabi ng dalawang congressman, which I believe naman, kasi first termer sila doon, sabi hindi naman namin proyekto yan eh. May nagpasok lang eh. Yun ang point ko, para makita na kaagad, di ba? But normally, kapag malaki ang budget ng isang particular district, normally it belongs to the House leadership, one of the members, di ba? Hindi, SOP baka yun. ayaw nila. Baka kaya ayaw nila ilabas. Kasi magkakatanungan, bakit ang laki ng budget mo? Sasabihin ng distrito, hindi naman akin yan. Hindi ko And the way they do it is para hindi nga makakitang obvious na medyo malaki nga. They pass it on to other districts like in Mindoro. Hindi nila alam pala, nilagyan sila Yun ng na nga, budget. that is the main reason, Sec Edwin, na gusto ko ilabas para makita yung bakit ang taas dito, di ba? Correct. Wasn't that one of the measures that are being proposed by civil society also? Hindi ko alam if they proposed it eh. Okay. And then, kailan nagsimula itong kalakaran pala, by the way, ng contractors? Ng contractors. Hindi, okay. Natatandaan ko, nung panahon namin ni Ben, ni classmate, hindi naman binibili proyekto nun eh. Talagang, pupunta ka speaker. Baka naman, Toby, for the Madagdagan. benefit of the public, which we don't know the kalakaran, what was the previous practice and what is the current practice which people are finding to be too abusive? hindi. Di ba, nung dati, lahat naman ng congressman gusto mas maraming proyekto sa distrito mo. Right. So, hihingi ka sa speaker, bibigyan ka konti, pero konti-konti lang nun. Mabigyan ka ng 20 million doon, 10 million. Sobrang saya ka Sobrang na. saya na namin. Anong year yan? Eh ako nga, sinabi ko nga Anong itong year yan? previous show natin na sabi ko, kabats ko si, sumalangit na nga, si
Yusek Cabral, kabats ko, kaibigan, kasama ko pa sa student council. sa student council, hindi siya makahingi ng... Hindi ba ako nakahingi ng additional sa kanya eh. Kasi that was Pinoy's time at saka ito si Sec Babes, nako. And then, what happened after? Hindi, di ba tayo noon, madagdagan ka ng G's, 10 million, 20. makahingi ka ng 10 million. Naku, 20 tuwan-tuwa million, ako. Hindi ka pinahirapan ni Butch Abad. Ha? Ako hindi nakakakuha. Kasi hindi ko... 75 million yung ano namin eh. Yung, So, and then, after that, ano Pagbalik nangyari? ko nung, nagulat na lang ako nung, until natapos ako ng 2019 natapos ako. Pagdating ko ng 2022, tinatarahan na nila yung, Ano ibig sabihin tinatarahan? may 20% kung gusto mong additional. Okay. So bayad ka ng 20% To whom? to Saldi. Really? Yes. That was that narinig ko nga flagrant? yun, narinig ko nga yun eh. Hindi, sigurado ko yun eh. Kasi there was once na meron isang proyekto doon sa Navotas, gustong-gusto ko na matapos. Instead na next year pa ulit babudgetan. So sabi ko, baka naman lumapit ako sa isang malapit kay Saldi. Sabi ko, baka naman pwedeng makahingi ng additional na 200 million para itong project na to, hindi yung 2025 pa mababudgetan ulit. Sana 2024 mabigay na yung buong 200 para matapos na. Talaga? Tapos sabi sa akin, nung linapitan ko, o sige, sa'yo 10% na lang kasi presyong kamag-anak. So may discount ka, hindi 20%. Ang sabi ko noon, wag na lang. Sabi ko, paano ko sasabihin doon sa district engineer na may 10% yan? Di, ako pagdududahan noon na akong humingi ng 10%, sabi ko, wag na lang. So proof yan na meron talaga. So talagang, it's possible also, but you went back to Congress 2022 lang. 2022, kasi 2019, termed out ako. So 2019 to 2022, nag-mayor ako noon. So is it possible also that practice has been there even before bumalik ka? No, Kasi nandun 2019, Oo, mga 20. hindi ko masabi. Okay. Hindi ko masabi. Pero umingay talaga ito nitong term nila nila Kong Saldi. Hindi kasi ang nangyayari, kaya meron naman iba magaling. Bibili siya ng 20, papasa niya sa iba ng 30. So laway lang, meron siyang 10%. pero paano yung mga... mangyayari yung project? Pero Wala paano- na, ghost na yun. So, Or paano substandard. How about the congressmen who are really, may negosyo talaga nila contractors? Contractors sila. Hindi, yun. May ganun din, may 20% pa rin, Hindi, and more? bibili sila ng extra. Babayad sila ng 20% kay Saldi. Talaga? Pero yung iba, kahit yung mga contractors, kaysa gawin nila, ibebenta na lang nila eh. Kasi, for example, bumili ka kay Saldi ng 20. Sabi mo, 1 billion. Bumili ka kay Saldi ng 20. Bayad ka kay Saldi 200 million. Benta mo ng 30%. Wait, bago pa lumabas yung price, you go for... Basta, ang usapan doon, basta't nasa libro. So, okay. ibig sabihin, pag nasa HGAB... Nasa Hindi, GA. HGAB muna. HGAB muna. Pag HGAB kasi hindi na magagalaw eh, di ba? Halos ano Okay. na yun eh. HGAB. Kasi di ba, ang HGAB nga, in early procurement yes, yan, di ba? yes. So, sigurado na sila na hindi magagalaw yon pag nasa HGAB. Pag nasa HGAB, bayad ka na ng 20. Pag napasok doon sa BICAM at lumabas sa GAA, doon ka naman magbabayad. Basta't, ang tawag na doon, basta't nasa libro. Pero to your knowledge, is it still the practice now? Ngayon. Wala akong nadidinig ngayon. After pumutok tong ano. Wala akong nadidinig Wala ngayon. na. Wala akong nadidinig ngayon. No? Tsaka sa tingin ko, tama kasi yung ginawa ni Babes noon eh. Nung kay Babes Singson, binaba niya yung dupa. Right. Yun yung sikreto doon eh. You have to bring down the dupa para walang kakagat eh. Kasi kung ang profit na natitira is 10%, sino naman loko-loko unless balak niya gawing substandard o ghost, ang bibili ng 20%. So dapat ibaba yung dupa. Kaya ganun naman ang ginawa What ni is that, Secvis. dupa? Detailed unit price analysis. Yung mga presyo ng doon imamanipulate materials. sa dupa? Hindi, kasi di ba, lalakihan nila yung dupa Correct. para may room. Right, right. Kakakargahan nila. So ang lalabas na profit doon is 30 o 40%. So makakabili ka talaga ng 20. Pag binaba mo yun ng G's, ang hirap mo na ibenta ng 20. Yun, Sa batas kasi mayroon talagang contractor's profit, pero yun very minimal. Guaranteed margin yun. Wala namang contractor na pa... Hindi, kaya nga, yung ibababa mo na ang matitira na lang is yung contractor's profit. So yun ang ginawa na rin ni Sec Vince. Your email is your first online impression. Make it count. With GoDaddy Email, get a Last year. So, but you've been very, very vocal in saying that apart from Saldico, former Speaker Martin Romualdez are the architects of this 20% budget system.
Do you still believe that? Na No, I have personal knowledge. Siyempre, pwede niya i-deny ito. Kasi nung pumutok na yan, nag-usap kami. Sabi niya, Nino? ni Martin. Di ba? Tawagan pa namin nun, okay pa kami nun, primo, di ba? Primo. Sabi niya, ano ba to? Ano ba nadidinig mo? Sabi ko, alam mo, speaker, never ako nagsumbong sa'yo. Pero since tinatanong mo ako, bakit nagkaganito, I will tell you, yung personal experience ko. Sabi ko, ako nga hiningan ng 10. Pero hindi ako nagsumbong sa'yo. Ang sagot niya sa akin is, dapat dumiretso ka na lang sa akin. So parang, instead na tawagin niya si Saldi at sitahin, na bait mo ginagawa to, ang ibig niya sabihin, dumiretso ako sa kanya exempted. Sabi ko, Speaker, kung yan ang patakaran, I will not ask for exemption. Pero hindi ko kaya, nag-no ako. Pero kaya ko lang sinasabi sa'yo ngayon, dahil tinanong mo ko. O yun. Pero So alam niya. Kasi sabi niya, dapat dumiretso ka na lang sa akin. So the two actors are no longer present in this current Congress. Sino But two? Si Martin and si No, Martin is Saldi. still a Yeah, congressman, but di ba? he's not in, well, wala siya sa part of the leadership. I mean, theoretically. No, but he's not part of the leadership, but all his people are still in the leadership. Are you saying the practice continues? No, I'm just saying na wala naman natanggal na Correct. tao niya eh, di ba? So, by extension, are you saying also na it's possible tuloy pa rin yung 20%, but ang tawag ni Congressman Tino ngayon, padding. Wala, in fairness, wala akong nadidinig na nagbebentahan. Ngayon, wala akong nadidinig. Kung nangyayari, hindi ko O alam. baka ayaw nila Ayaw niya. Pero in fairness, parang pero wala ako din ako narinig. Pero sabi ni Congressman Tino daw may padding daw. So that's why I don't know where that is coming from. I spoke to him on his way out. Yes. Kasi hindi ko na nadinig interpellation niya. Ang sinasabi niyang padding is there are items like yung personal services, pinapad. Para doon kukuha ng i-insert later. For example, di ba yung budget hindi pwedeng lumaki? Right. So kung gusto nila magdagdag ng mga proyekto, yung personal services o personal benefits, hindi naman kailangan ng ganun kalaki, lalakihan na nila sa NEP. Para doon sila huhugot, para doon sila magbibigay ng additional per Pero district. hindi naman pwede yun eh. Hindi naman yun ang pwede sinabi niya kasi sa akin nung tinanong ko siya. You can only allocate kung anong provided sa batas. Hindi, Halimbawa, but kung ang pera, etc. Or yung retirement benefits. Doon ka lang. Hindi, pero pwede yung sinasabi magpad nga doon. ni Kong Toby, ipapad na ng DBM. Hindi, yun ang sabi ni Tonchi sa akin. No, nung I nakita ko siya. doubt kung pwedeng Kasi pwede sabi niya sa ipad. akin, every year, nanonotice niya, doon nagbabawas eh. That's what he told me when I saw him on the way out. Kasi ang pwedeng gano'n, si Edwin, yung sinasabi ni Kong Tinio, mayroong allocation, pero that's for personnel eh. Baka hindi i-fill up yung mga personal, so savings yun. So pwedeng kunin. Pero yung over and above doon sa, halimbawa, you have 5 personnel na bakante or 10 kayo, babudgetan mo lahat yan, hindi mo magagamit yung 5, yun ang posibleng... Kasi yung unfilled positions become savings eh. Yes. So are you planning to fiscalize the whole budget season? No, I cannot do it myself. Isipin mo, nagsisimula yun umaga, magtatapos yun ating gabi, hindi ka tatagal doon Kasama kayo ni Ega. Minsan madaling araw pa. Ay, alam ni Ben yun, hindi mo kakayanin yan mag-isa. Kahit nagsisimula yan, alas 10 na So umaga. saan lang focusan mo ngayon? Anong focusan Hindi, yun na mo muna, budget? yung Yung DPWH tsaka yung house. No? Okay. Hindi ko alam si Egay, ano ba pinofocus ni Egay? Mukhang DPWH. But by the way, the DPWH budget for flood control, would you know what's the total amount for flood control? Ngayon, hindi pa. Kasi kaya nga napakahalaga ng budget briefing. Lahat ng tanong na yan, doon mo lang masasagot doon sa budget briefing, no? But alam mo sa DPWH, I think I mentioned this last year, but I didn't make a big fuss out of it, no? Di ba last year, ang ginawa nila is tinanggal nila totally walang flood control budget for 2026. Okay. At that time, siyempre, quietly, I was telling them na hindi tama yan. Di ba? It's a knee-jerk reaction. May corruption sa flood control, tatanggalin niyo yung buong flood control. Sabi ko, ibig sabihin kung may corruption sa school building, hindi ka magpapatayo ng school building ng isang taon. So, tinanggal nila. Ngayon, sobrang daming bumabaha. Ano gagawin nila? Dadagdag na naman sila, tatry nilang habulin.
you cannot manage the government based on knee-jerk reaction. Dapat kung ano talaga yung plano, ituloy mo. Kung may corruption nun, tanggalin mo yung corruption, pero hindi mo dapat tinanggal yung proyekto. Meron kaya tayong National Master Plan on Infrastructure na yun talaga hindi ka lilis doon, multi-year funding, diyan ang pupondohan. Kasi minsan ang nangyayari, ito nga yung plano, halimbawa DPWH or other agency. Minsan may mga itong gawin mo, ito ilagay mong project, itong... Babes mentioned that Babes, when he left, he had the master plan, binigay sa succeeding administration, and according to him, hindi nila ginamit. That's why... And the master plan should be the basis of the Regional Development Council. Right. Correct. Right. Kasi pag nag-submit ako ng mga requests kasama yung DPWH, ang pinagbabasihan ko lang yung approved ng Regional Development Council. Doon kami nagpa-prioritize. Kasi for example, sa Navotas, ang approved ng Regional Development Council is 4 billion. Hindi naman lahat yun mapupondohan. Yes. So ipa-prioritize na lang. Pero lahat yun, aprobado ng Regional Development Council. So walang pagtatalo. So there are no projects which were... Pwedeng mag-insert ka ng project pagdating sa BICAM or sa small Hindi, pero doon never ako naging member ng small committee, never ako naging member ng BICAM. Pero ibig ko na sabihin, yung i-prioritize is within those that Yun, are sana approved by the ganon. Regional Ang Development problema pag Council. outside, yun ang naging problema. Tapos hindi pa implementable ready. Yes. Yeah, Yung- okay. All right. Toby, with less than 2 years left in PBBM's term, meron bang mapapanagot sa corruption, sa budget insertions at flood control? Dati wala kami pakialam sa budget ng Pilipinas, pero ngayon, binabasa at binubusisi na namin. Tama yun. Tama At least yun. naging more conscious. Comment from Sunshine Road. May proposed bill si SP Win Gatchalian called Mind Act. Question... Are you familiar with the Mind Act? No. What's that? Meron yan mahaba yun So, master plan for infrastructure daw yun. Okay. Question from Navi Britannia. Bakit si Marcoleta may bail hearing po? Meron ba? Nag-file Hindi yan. kasi, di ba kasi, pag nag-motion for bail, magkakaroon ng hearing. Pero it doesn't mean na mag-grant yung... Just to be clear, pag mga non-bailable, the right to bail is not a matter of right. It's you have to ask kasi pag Yes. non-bailable yan. So tama lang naman gawin yan. From Joe First Sparkle, tama ka naman, Kong Toby, pero bakit ngayon ka lang nagsalita? Sagutin mo muna yun. No, alam ni Ben, hindi ngayon lang. Magkasama kami ever since 2010. Nag-walk out pa nga ito. Oo, alam ni Ben yun, hindi po ngayon lang. Kung magkasama po kami since 2010, alam diyang hindi lang po ako yung nagsalita. Ever since 2010 po. In fairness po kay Kong Toby, nung panahon namin sa 2010, siya opposition, talagang masigasig sa opposition. Alam po nila yun. So, hindi lang po ngayon yan. So, Kaya balik galit tayo- nga sa akin si Butch eh. Balik tayo sa our hanging question. Meron ba bang mapapanagot sa remainder ng term ni PBBM? Especially nung sa SONA, sinabi nga rin niya na yung charges will be filed against sinabi lang niya, without mentioning the name. Hindi, that's the problem. That's the problem. So what do you think? Is Number it one, doable? no? Ang pinaka-importante kasi is yung biggest fish, no? Na Right. si former Speaker Martin Romualdez, no? It doesn't matter kung ilan yung DPWH na engineer mapakulong niya, contractor na mapakulong niya, kung hindi niya mapakulong si former Speaker Martin Romualdez at iniintay pa yung desisyon ng France doon sa political asylum ni Saldico, no? Right. So, yun ang napakahalaga eh. Kasi otherwise, kung hindi ma-file ng plunder si former Speaker Martin Romualdez, ano isipin ng tao? Ang isipin ng tao is, baka naman may hawak siya laban sa inyo because of what he said na I will not go down alone. Right. Tsaka marami siyang alam, no? Pero don't you think that the fact that he stated that in the SONA shows that he is going to do that except pinabayaan niya sa ombudsman? Or do you think it was a token statement or there is really a push to that effect? Okay. Ang problema ko lang dun sa statement niya is, sabi niya kasi masakit man eh. Masakit man, something eh. Eh di ba pag ini-injectionan tayo sa ospital, sinabi mo, ay masakit. Ano gusto mong gawin ng doktor? Alam mo gusto mo diinan. Siyempre, ang in-expect mo, tanggalin yung karayom o dahan-dahanin. So, yun ba ang ibig sabihin nung masakit, no? So, para sa akin, and dapat lang, ang ginawa sa SONA ng mga speechwriters niya is, sinabi na dapat whole of government approach ito.
Kung ano pa yung nalalaman ng ibang mga ahensya, tulungan yung ombudsman sa investigasyon. Ang nangyayari kasi dun sa case ni former Speaker Martin Romualdez, parang the ombudsman is by itself na maghanap ng mga ebidensya. If we compare it doon sa mga nasa oposisyon naman, bakit pag nasa oposisyon, hindi lang ombudsman gumagalaw, buong gobyerno naghahanap ng ebidensya laban doon sa mga kalaban sa politika. So dapat hindi double standard. Accountability should be for all. Pero alam ko kung Toby, di ba? May whole departure order, tapos may freeze order na kay mga properties and bank accounts ni Speaker Martin. So hindi lang naman siguro Yung ombudsman talagang porsigido. Pero kung i-compare natin doon sa mga nakulong na hindi kakampi ng gobyerno, makikita mo hindi lang naman ombudsman ang gumagalaw doon, di ba? Madaming ahensya. So ito, sana naman sabihan niya ibang ahensya na tulungan niyo naman yung ombudsman kung ano pa alam yung... But at the very least, hindi siya makaalis ng bansa. Kasi may case na yata siya sa Sandigan Bayan, di ba? That's why... I think it's the... Hindi ko sure kung ano yung... departure order. Or departure order. Baka naka-frozen But sa akin, the accounts most niya. important thing is that accountability should be for everyone. No? Right. Hindi pwede na yung kakampi mo, porket kakampi mo, hindi accountable at yung mga kalaban mo lang ang accountable. And para sa akin, sinasabi ko nga, yung leadership style ko, even when I was, lalo na when I was in the executive, when I was mayor, yung mas matataas ang posisyon, mas mataas yung moral standards sa inyo. Kasi kunya, department head kayo ng city, iba yung moral standards ninyo kaysa doon sa mga ibang empleyado. Kasi mas malaki ang role nyo sa pamalaan. So dapat ganun. In the same manner na kung mas malapit ka sa presidente by affinity or by blood, dapat mas malaki, mas mataas yung moral standards mo. Kasi kung may magawa kang mali, pintas doon sa Pangulo Pero doon sa mga hindi related sa Pangulo, hindi naman mapipintasan yung Pangulo doon sa gagawin mong mali So tingin mo, makakasuhan ng plunder si former speaker? Ako sa tingin ko, it's a make or break situation. So, meaning? Dapat. Pag hindi makasuhan yan, Sa'yo dapat, pero tingin mo, makakasuhan o hindi? ang hirap na tanong May tanong ako dyan, talking about Yeah. affinity by blood and all that. On a personal note, you are related by affinity to Yes. the Speaker and the President. Yes. Kamusta ang personal relationship niyo kay Pangulo at sa kay former Speaker Martin? Kay former Speaker Martin, huli kami nagkita was the SONA of 2025. Okay. Kay President BBM, huli kami nagkita, I think is in January. Huli kami nag-usap is end of March. Tapos di na kami nagkausap. Pero you mentioned in our interview here before that you have a regular Sunday dinner. Lunch pala, sorry, with the Marcos clan or the Marcos Romualdez clan. So are you still attending those Hindi na kami imbitado Pati nga yung wife ko. ganun? Ako okay lang, hindi naman ako yung kamag-anak nila, di ba? Pati yung wife ko na yun ang pinsan buo nila, hindi namin siya imbitado. So what signal does it send you that they're not happy with what you're doing? Or I think so. and plus the fact that your March pa lang, it's since March you've not been speaking to the president. Hindi na kami nagkausap. Pero ang akin naman is, kilala naman nila ako I mean, it's not personal di ba? Parang kung ano yung tama, yun ang sasabihin ko. Ngayon, kung sa tingin nilang mali yung sinasabi ko, wala kami just have to agree. Sa tama tayo, anong tingin mong tamang ginagawa so far ngayon ng Pangulong BBM? Sa tama, ano ba? Di ko alam ano bang tama. Give me ideas. Ano ba? Hindi, pero I'm sure there's something, but There's something, but offhand hindi ko lang maisip no? So, but can I just ask a very blunt question? Are you still supportive of the president and his policies, or do you consider yourself now a critic or part of the opposition? Although de facto opposition can. No. I mean in any administration naman, and in every leader that I've dealt with, I will always say what I think is right.
yung pagsabi ko naman sa tingin kong tama, hindi naman ibig sabihin na kinakalaban kita di ba? Correct. Yun ang sa tingin kong tama na dapat gawin. Ngayon, kung sa tingin mong kinakalaban kita, hindi ko naman problema yon, di ba? It's how I tell you to do things na sa tingin kong tama, di ba? So, hindi naman personalan yan eh. Okay. Sa Tough tough question question tayo. tayo. Oo. Tough question tayo. Kung tough, wala naman tough dito kay Kung Toby. Anyway, you voted yes to impeach sa Okay. VP Sara. Yes. Ba't ngayon tahimik ka na sa issue ng impeachment? Because, okay. First, I will say ano yung reason why I voted yes. Okay. Okay. The main reason I voted yes is because it is not a finding of probable cause o sinasabing dapat may patunayan siya. It is for one reason. Basic kasi sa amin lahat public officials is yung SALN. Okay? Hindi ko lang matanggap na hindi nila pinaliwanag kung bakit for 3 consecutive years yung cash nakasama doon sa others. Right. Kasi nag-file tayo ng SALN lahat, Right, nagdaan tayo sa gobyerno. Maliwanag yung civil service rules and regulations, real properties, cash on hand as of December 31 of the previous years, tapos all others. Ang ginawa nila doon sa SALN niya is yung cash pinasok nila sa all others na hindi yan ang rules of filing the SALN. Right. And since hindi pinaliwanag doon sa House, there was no other venue na ipaliwanag yun kung hindi sa Senado. Kasi kung magvo-vote ako ng no doon, ibig sabihin, parang sinabi ko, hindi niya kailangan ipaliwanag. Apparently, hindi pa rin sila nagpapaliwanag doon sa hearing sa Senate. Hindi, okay. So ngayon, since yun ang reason kung bakit ako nag-yes, no? Yeah. Na-invite ako tahimik. Kasi sa akin naman, nasa kamay na yan ng impeachment court eh. So sila nang bahala na magdesisyon. Ang akin lang, ang stand ko lang pagdating sa impeachment court is, both sides, pareho kayong nag-agree that that is the venue. Right. Yung prosecutor, sabi nila, dapat dalhin to sa Senado. Sina VP Sara, ang sabi nila, dun lang kami magpapaliwanag sa Senado. So nag-agree sila na pareho na yun ang venue. Ayoko lang na pag dumating ang desisyon, may magsasabi na ayaw namin tanggapin yung desisyon kasi dinaya kami o hindi tama yan o kung ano. Ayoko lang ng gano'n. Tapos magsasabi sila, manggugulo sila dahil hindi nila gusto yung desisyon. Sa akin, silang dalawa, dapat tanggapin kung ano magiging desisyon ng impeachment court. Tsaka hindi ako updated, hindi pa nga ako nakapanood kahit isang hearing. So paano ako magkokomento kung hindi ko naman alam kung ano nangyayari. Okay. Madami kasi akong inaasikaso, lalo na nung follow-up question. Blank. DDS ka o hindi? Ano no? DDS. Hindi. Definitely no. Definitely. Hindi. Tsaka naging busy ako the past few months preparing for this typhoon season, the rainy season. Kasi di ba dati may mga structures kami na hindi pa tapos. Sinigurado natin tapos. Kaya ngayon, kung makikita, I mean, kahit sa news, hindi naman ako yung nagsasabi. Yun na yung tanong ko kanina, nagkita kami. Kumusta yung nabotas eh? Hindi, pero makikita niyo naman sa news, wala. All roads are passable. So I was very busy all the time sa distrito making sure na all this will work properly. Next tough question. You're talking about the budget right now. Are you really pushing for transparency or are you using this to distance yourself from the administration? No, I'm really pushing for transparency. No? Kaya nga, sinasabi ko na, ever since before, I mean, yung ano ko nga, legislative records will show na as early as 2012, I already questioned the budget process noong panahon ninyo. Di ba? Yes. I mean, yung question ko noon is yung certification of urgency. Di ba? Parang sinasabi ko, it has to be only to address a calamity or a national emergency. Hindi pa pwedeng laging sinacertify yung budget. So, but that was nothing personal, di ba? So, makikita naman na hindi naman personal yung pag-question ko ng kahit anong budget eh. I've been consistent naman eh. You were the campaign manager in the midterm election of 2025, di ba, ng administration. Are you going to campaign for a presidential candidate in 2028? At kung sino yun? Wala pa akong makita eh. Wala pa akong makita may eh. declare na si VP Sara. Meron kasing mga issues na hindi ako in line kay na VP eh. Number one issue is yung stance doon sa West Philippine Sea. No, so it's a major issue na I do not agree with their stand, no. So kung doon sa issue na 'yan hindi kami
magkasundo basically. So, wala pa akong nakikita. Ano O di ba mga kabayan, obvious na obvious na itong si Ebardoni mga kabayan, talagang, di ba, pakawala Di ko alam kung pakawala ng mga nagpalasyo, pakawala ni Romualdez Bias na bias po talaga. Akala mo naman, napakaganda nung ginawa niya doon sa lugar niya. Di ba? Tanong niyo yung mga constituents niya. Akala mo napakagaling na ng congressman Napaka-bias mo. Dapat siya sa Jose, tinatanggal Di ba? Sobra, maling-mali O hanggang dyan na lang po muna mga kabayan. At hanggang sa muli, alam.